guys, magandang umaga po sa inyo. Kaya kararating lang namin ng partner ko. Ayan, sa likod. Yan ang partner ko yung nasa likod. Ayan, galing po kami nagkuha ng result ng lab ko. At salamat po, Panginoon Diyos ko. Maraming salamat. Okay po lahat po ng laboratory ko. Maraming salamat. Saka yun, schedule na po tatanggalin na po yung polyps ko. Kasi pag hindi kasi tatanggalin yun, yan po kasi ang dahilan nga magdudugo ako, kaya kailangan kong tanggalin. Kaya i-schedule nila ako sa Tuesday. Kaya laboratory ako lahat, BCG, sugar, hemoglobin, lahat. Pero thank you po kasi okay po ang result. Maraming salamat po. Thank you, Lord. Kaya ngayon, ang gagawin ko, yung sa pagkain talaga. Kaya kailangan na talagang mag-healthy diet ka na talaga. Kaya ang gagawin ko, steam na lang talaga lahat para sa pamilya ko. Ang mga anak ko, kailangan talaga steam na. Ang hirap na magkasakit ngayon, mahirap talaga. Kaya yun ang gagawin ko. Manok. Bili ka ng manok, i-steam mo na lang siya, timplahan mo lang siya. Tapos gulay, i-steam mo na rin siya. Hindi na ako gagamit ng mantika kasi ang hirap talaga. Tulad ngayon, diba? Pandemic pa. Kasi yung polyps ko kasi, parang doon mo ata yan nakuha sa mga pagkain. Yung laman na tumutubo sa kulyo ng matris mo yun. Kaya siya ang dahilan na nagbe-bleeding ka, hindi huminto yung bleeding mo. Kaya ngayon, nag-umpisa na akong steam, gutom na nga ako pero mamaya nagsasain pa ako. Ayun guys, nagpapasalamat din ako sa lahat ng sumuporta sa aking video. Maraming salamat po sa inyo. Kasi hindi po dahil sa inyong panonood, sa inyong mga likes, sa inyong mga comments. Kaya hindi po ako monetize. Kaya maraming salamat po sa inyong monetize na po ako. Thank you po. Kaya yun lang. Habang nag-aantay ako sa niluluto ko na steam, ayan, magbe-video muna ako. Putoy na kayo kung tiyan kaya dahil sa gutom. Kasi kumain ako kanina, lang quarter oats lang. Yan ako. Adobo. Steam yan. Adobo daw. Pwede na sa adobo, steam na. Kaya hantayin ko muna steam na. Hello guys, ito na po steam, luto na po yung steam kung ulam. Saglit lang guys, kaya magkuha pa ako ng steam kung gulay. Guys, ito na, i-steam ko lang.
Hmm? Ito rin guys, oh. Steam din. Yung taba, yung kaya yung taba. Kaya Bill Gates yan. Naglalaro ka dito. Ayan. Alis ka nga! Sige. Kapag ka. Wait ka. Ako na nga, ako na nga. Maglalaro pa ba now? Wala na. Saan? Saan ko ba kaya? Hindi pa yan. Huwag mong... Anak. Diyan, maraming bakante ba yan? One to. Patay mo na lang. Nilo 678 yung password ah. Nilo 678. Taruhan mo yun rin. Hulugan mo na ata. Kaya na. Hulugan mo lang. Nanta lang na. Mga. Hmm? Hindi pa nag Naka-steam lahat. Hmm? surprise. Sabi ng doktor, steam daw. Kung na kumain ng mga mantika. Pati anak ko, steam na rin kinakain. Round na on. Pati yung alaga ko, steam na rin. Abo, Bahawang Virgis. Hmm? Ito taba ko. Taba. Ha? Hindi na lang sa... Hmm. Ayan, akong kalmo na. Virgis yan. Pag di magka-polyps, hindi magkawag steam. Ito kailangan ko. Hirap magkasakit ngayon. Wala na pandemic. Napakahirap. Hello.
Control din ang manok. Ito natin yung manok mo. Ano? Isa pa. Maya na. Hindi mo papalit. Wale. Bukan ito sa'yo na lang. Wala ka na anak. Ay, ayun na. Ano na lang ako? Gusto mo ba ng kanin? Gusto niyo pa? Ako ka. Ayan. Kain na. Magkain na. Ay, kape tayo. Kape. Kuwan. Wala ko yan. Hindi, isa dito. Regress mamaya na. Hintay. Ah. Makakain ka rin. Hindi. Ano dito? Kape. Wingit ko yung boss. Mukha ko. Tawa na. Makain na. Mag-video tayo. Matapos tayo. Okay na po. Sasawayan. Mamaya na. May headset po ba kayo? Wala pa. Pwede mo ba gusto mo? Speaker lang po yan. Ha? Speaker po. Ano ba? Wala po headphone po. Speaker lang. Yang laban. Wala na. Saan? Ayun guys, tapos na. Kaya guys, tapos na. Natira pa yung steam. Yun lang laging kainin yung steam. Steam.
Pati mga anak nyo, steam na rin. Steam na nyo na rin. Puti na kayo kong buhok. Ay, kailangan ko na magtina kasi ano, stress. Stress, yaling bilay. Kaya nakabili na ako ng pantina. Nagpunta kasi yung partner ko sa Mercury. Kasi yung partner ko, nakita nyo na yung partner ko, di ba? Partner reveal. Halika partner. Reveal daw. Ayaw daw niya, ayaw. Mahiya daw siya, mahiya. Mahiya ka pala mukha naman, hindi yung mahiya. Totoo lang, yung partner ko ay mas may edad siya sa akin. 24 age gap kami. Kasi yung partner ko ay mahabang istorya. Reklamo yun. Kaya mamaya na guys kasi ayun, dating daw hugas na naman plato. O, diba? Kaya bye-bye guys. Kaya kailangan nyo, kung gusto nyo maging healthy, ay puro lang kayo steam guys. Gulay, steam nyo na rin. Talbos, alugbate, okra, steam nyo na rin. Isda, steam nyo na rin. Baka, steam nyo na rin. Kahit ano, steam nyo. Mga anak nyo, steam nyo na rin. Hindi mga anak nyo ha. Yung pagkain ng anak nyo, steam nyo. Hindi yung anak nyo, steam nyo. Yung mga pagkain ng mga anak nyo, steam nyo na rin. Kaya, bye-bye guys. See you the next vlog.